guys! Hello guys! Welcome to my vlog! Hello everyone! My name is Sharina and welcome to my vlog. Dakwag na na to eh. Na ako yung mga special guests, Ate Jonah and Ben. So, namin challenge karon ang name sa among challenge is Name That Friend. Okay. So, kung i-explain kung paano magbunot mi diri sa among mahiwagang tray. Magpagbunot na mo diri, basahon na mo ni kung halimbawa, bunot na ko, basahan ako siya na name that friend na laging tumatawa. I-mention na mo kung kinsa ang among mga friend nga. Kung kinsa na siya sige katawa. So, first, ang magbunot si Beng. Ay, si Ate Jonah. Name that friend na Malakas ang boses. kinsa? Ay, sa... Ate at sa ato. Nakikay ka nang magtapok sa Ay, kita lang tulong. Dili, kita doon tanan. Huwag ka na magtapok ta. Ay, ang ugkong malakas, lahi ang definition sa malakas o sa basa. Ang basa yung boses, elag yun. Oh, dili. Ate Joan. Dako man Dako. siya. Ang dako ang boses si Joanne. Katawa. Pero ang kung pabasa ay ba sa Ella. Si Ate Ella. Isus diri doon. Ate Ella. Okay, let's go. Next. Dun, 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 dun. Mabigat ang kamay na pag siya ang tumawa, laging sapol ang kaharap. Ikaw. Dahil na yun, binibong ko. Uy, katawa ni katawa ko. Ako naman, diba? Ikaw na, pero hindi ka marapak ka. Ako ba daw? Na mabigat ang kamay na pag siya ang tumawa, laging sapol ang kaharap. Cairo. Siya. Oh, see? Sige, ikaw na. Next. Oh. Excuse me. Name that friend na maarte at malinis sa bahay. Ate Jo. Dito. Sa una. Sige na siya panilhid. Basta mo ito ng balay. Mapapap pa maglingkod sa liga na tayo. Ayun ka na. Madlong may manudlay dito kasi hindi ka na mo ang buhok. Oh, next. Sabi ko mga pako. Name that friend na Name that friend na laging nananakit. Murag ikaw man ipermidam. Ha? laging Wala pa nalala. ko nagsakit-sakit. Nananakit ba? Oh. Daghan ka ng kuha ba? Name that friend na makapal ang mukha. ang nagbasa. Nagapon. Uy, marang baka mukog na be. Explain. Explain. Kisay sila tanay, pa-explain na. Ayaw si Joby ang pinaka. Oh, tama Tama din. na, bisag mali to. Daghan itong explanation. Dugay kay itong mamin nga mali niya. Daghan pa siya satsat. Tama na, pero dapat anak yun na din siya, pero hindi mo magmahaya. Hindi yun pa alas, no? Name that friend na palaging magsasabi, On the way. thank you kaayo. Thank you kaayo. Si Resel. Si Resel. Bitaw, si Resel. Salamat kayo, Ti. Salamat kayo, Ti. ha. Salamat kay mo. Ato na ko, Ti. Salamat, Ti, ha. Salamat kay mo. Salamat kay Ben. Wala pa kayo kahumanog ko, wala pa kagawas. Salamat kayo, Ti. Nag-apply sakit. Salamat kayo, Ti. Nagsakay sa tricycle. Salamat kayo, Ti. Ato na ko, salamat kayo, Ti. Salamat yung kayo, Ti. Ha? Next. Ako na ba? Name that friend na mga takutin mag-isa sa bahay. Sa buhay? Ay, buhay din yun. Si Ella. Why? Si Ella is dili siya rest taker sa about sa iyahang life. Rest
Ulang naman unta. Mga heart. Oh, next. Atin yung Gcash. Ito na i-swipe. Okay, sunod ba? Mura man na ganang. Name that friend. Kung hindi mo pinapansin, magtampo ka agad. Si Joanne. Ayo, si Ate Juan, mangungit di ba ayo? Kuhitan pa Pag di kaniya. pa dyan, agay. Pag di pa hindi mo kuan, paminaw. Pig. Nya ka nang nagtrabaho ka, guys. Pig. Awil. Ay, ginoo. Kung di niya pag hindi mo na siya tigawin, mo ato na siya sa imo. Siya. Mo na, di na ko nila pansin nun. O, ano na si Ate Juan. Kaya. Name that friend na maalaga sa husband or partner. Tela. May partner ba si Ella? Parang wala ata. May partner ba siya? Si Beng. Ay, ikaw. Malaga. Kita man tanan. Ikaw, Oo, oy. kita tanan. Kita tanan, oy. Kita tanan. Kita tanan. Kaysa ko na si Ate Ella. Kung malambing man siya. lambing siya tapos maalaga. Malaga. Pero kita tanan maalaga man ta. Ay, si Ella. mo siya sa Dili balay. siguro partner ka ng Oh. malaga sa tao. Oo, Tao na lang malaga kaya sa di kayo na mo si partner ko doon. Malaga siya sa pinaka. Ay kita man tanan pero ka nang ano ba ka nang Pero sa ato ako magpili tag isa si Ate Ella. pero feeling na ko siya ikaw. Ay, malaga po siya. Malaga si Ella pero feeling na ko siya kay pati ihang ano. Feeling na ko dili si Ella makita malaga jud kay si Ella kay lambing kay si Ella mo timpla og Ikaw, kape. malaga mo po. Pero feeling na ko ikaw siya. Timply ko kape si pero malaga. Malaga po dito ka. Si Ella ano siya malaga si Ella. Kanang Sige, lambing. sige. Accept mo ko. Kay si Juby gani. Oh. Kuwan kay Pati siya. ka Ate Juby no. Alaga siya ka Ate Juby. Partner, wala siya partner ron. Ella kay partner, El. Tingnan niya, miha kung na kay partner. Name that friend na puti pero panda. Sino yung puti pero panda? Ayun ko. Grabe, bisita na lang ko si Bengi. Nagsulat ani ba puti pero panda. Puti pero gamay yung lens. Yung lens. Mabay lang puti. Siya naman. Grabe, ginawa siya kay si Bengi. Pagsulat ko kung negative. Sulat ko puti pero panda. Labi lang makapantalon mo lang dyan ka ng patong. Wala na siya, di na ko magpantala. Mag-short na lang ko. Name that friend. Kung ikaw ay magluto, aagawan ka ng luwag. Sandok. Sandok dahil. Siya. Ito, ganahan na po di. Plastic ay kayo. No, lang. Hindi na yun. Igor, pwede mo kaon na char-char lang gananaw para inyo na na ay ano ba? Ay, ako na. Name that friend. Makulot ang kulot. Kasi Kita duha kulot. Kulot mo na siya. Pero ikaw mas Kisay mas kulot na mo, te. Ikaw ay kay anak kayo. nipis man siya buhok. Ako Basta ikaw, baga. My hair is just ano lang, curly. Sige. Tawag kasi dahil nga, bagang buhok. Grabe to gaya ng mga anak. Ikaw na next. Name that friend. Kataas ba ni? Na hardworking, hindi iniisip ang sarili. Resel. Ayaw, sorry. Resel. Parang nagtubag siya man. Siya may nagsulat. No, si Resel no. Ali, dali, day. Banding tata. Grabe si Resel. Resel. Self sa day. Self. Sel ka. Next. Name that friend na mahilig uminom ng alak. So, Alam na. Kati Joby, palaigit. Si Joby na ito pala higit sa tayo. Si Ella, magkasabay sila. Oh, sabi na si Ate Ella, kung nakainom po sa diretso. What time mo sa kailan?
Kita kay Yung dili. last na. Oh, grabe siya ba? Kita kay ano raman ka man. Pagka nag-uhaw na kayong kamil lang. Ano lang. Isa lang kabaso. Usahay. Diya. Maglisod pag ay kukurot sa iskabasa. Name that friend na pinakamataba. Ella. Pinang mataba? Ay, si Rese. Pero magayit na si Ron. Grabe po lang. Si ano ay si kung taas mo na si Joby. Si Joby na ang pinakamataba. Oh. Taas na gud sa attitude niya. Ako ay katulo. Ako last. Ako ang last. Mag-ilog dyan yung duwan mo. Ako na. Last one. Name that friend na masayang kasama. Si Berilio. Clown. Clown. Siya mong pinaka-clown sa tanan. Last one. Name that friend na kahit may problema, nakabungis-ngis pa rin. Siya. Saan yung problema? Wala. Wala na siya problema ron, guys. Sarap ang tulog niya ngayon. Pagtulog, Sarap ang ng sarap. tulog. Paggising, ang sarap. Oh, niya. ayan na naman. Sarap ng tulog. Sarap ng gising. Okay, guys. Kanto diri na lang kutok. Salamat! Unta nag-enjoy mo sa ang vlog karon. Yes! Og thank you kay Ate Jonah sa pag-support. Leskan sakit iya kuan dili kay siya hiling magpakita sa camera. Char mo na, gwapa. Kaya kita. Tapos si Beng Grabe ka nga pagtala. always kingkoy. Oh. Nga ang permi nagapa ngiti sa amo. Payat lang ito. Thank you Ate Jonah. Og Beng. Og thank you everyone. Good night and have a nice evening. Pada ko ay braso. Ada ko anong braso. Grabe na ginaw. Nakita mabanggang. Mas dako pa man ako te kay wala man ko naka-sleeveless. Wala ko, braso na ko, oy.